Dinagsa ng mga residente mula sa 4 na clustered barangays ng Bolinao ang inilunsad na programang PhilHealth Consulta Plus Guiconsulta. Pinangunahan ni Governor Ramon V. Guico III at Vice Governor Mark Lambino ang paglunsad ng programa na naglalayong magbigay ng libreng PhilHealth enrollment, check-up at gamot. Sagot naman ng Guiconsulta ang cash incentive na nagmumula sa pondo ng pamahalaang panlalawigan. Sa mensahe ni Governor Ramon Guico III, binigyang diin niya ang kahalagahan ng nasabing programang pangkalusugan. Ani Governor Guico, pag malusog tayo, mahaba-haba ang buhay natin, productive tayo, makakapagtrabaho tayo. Taon-taon nating gagawin ang Guiconsulta, hahaba ang buhay, magiging pinakamalusog na lalawigan ng probinsya ng Pangasinan sa buong Pilipinas. Kasamang sumuporta sa Guiconsulta launching sina 1st District Board Members Apple Bacay at Nong Fontelera, Abono Party List Representative Dr. Bobby Estrella, 1st District Congressman Art Celeste, Chief of Hospitals, mga department heads mula sa pamahalaang panlalawigan at mga lokal na opisyal. IFM News. IFM News. IFM News.